Sigaan mo tanan ka ng mga kwan. Oh. Oh, ang episode ya. Dili. Kan kamatan ka nang dili. Bantay ka na ka nang yung lawas na ng kwan. Matutulog mo gamot. Adong nang balik. Wala ko na. Ayun.
Kaya ta ako agi tumog na. Tayo. Ikaw, imog yung gisunod. Imog yung gisunod ako mo. Kaya ni kaya. Sundo na ko mo. Oy, volunteer siyo. Puli na.